lang eh. Pag-underwash. Ayun, okay. Gano'ng karaming kerosene? 2 litro po. 2 litro ng kerosene. Sige. Hindi lang yun, 120 lahat. Okay, salamat. So, bibili ako ng kerosene kasi underwash na yung sasakyan. Bibidyo ako ha. Mga undercoat na natatanggal. Ano naman, sobrang forma. Bubuhan na lang tong itong mga sipak-sipak. May kabit na yung weather seal na linisan na yung loob. Ikakabit na lang yung sealant. Ito last na ibabaking. Yung kuya, may undercoat pa nga eh. Yung dati yung binuga. Undercoat. Prototype. Paso. Ay, pwede balik ta rin. Yan, bigyan ko yun. Magandang pagtutulan sa ano. Hindi na iangat yan, no? Ito to. So ayun, nagtitape ako. Tapos na yung kabila. Natapan ko na yung kabila. Tapan ko na lahat. Mga isang oras. Isang gulong. 4 hours na akong nagtitape. Sobrang tapos na yung undercoat. Ganda. Ganda. Tapos na. Hello. Undercoat. Tapos na rin tong kita. Babak na lang. So pagka wax, linis, wax na lang. Tapos na. Flat lap, mga weather strip, mga weather seal. Ito pa, bugaan din ito ng flat lap. Sabay ito pa, bugaan na flat lap. Okay, pati yung mga weather strip, weather seal, anzal na rin yan.
Isa pa to. Parang di ko ganong ka-type yung kulay. Halo kami Noelito ng kulay para sa Max. Ayos ba yung pagtitape ko, Je? Hanggang alas 7 ng gabi. Papalitan ko na. May tire block. Mga ilang patong pa to ng clear coat? 2 patong pa. Shiny! Food kuya, isang ano na lang to. Ulitin ko yan. Boga. Pero hindi na mamasilihan, no? Ano na lang. Dito no? Tatanggal ko ba to? Yan o, daming gasgas. Ito, marami pa doon, deadening. Tapos, ito, tagpi-tagpi lang. Lalagyan naman kasi ng insulator. Marami pa insulator. Lalagyan ng isang buong insulator, tapos mga i-clip dito sa sides na to. Ay, ang init. Pero, pinapatuyo yung binaf. Tapos na, papalitan yung mga bintana. 1, 2, 3. Tapos yung likod, pabalitan para bago lahat. Tapos, ito kasi bago lang palit to. Kasi isa walang gasgas. Ito, pinapatuyo pa kasi iba-backing pa. So, ubos na yung mga ano ko, mga parang dynavolt blocks. Yes. Nice ba? Yung deadening. Deadening kasi insulation. Ang sample, itong clip, pagka binaon mo yung clip, hindi na siya, yan, magaganyan siya. So, ang sample kanina, kailangan mo siyang gupitin para matanggal mo. High temp na lang na ano ilalagay ko. Yung 3M automotive. Pangit gumamit ng mga peke, dapat 3M yung gamit. Okay. Tapos na yung kabit. Ito, lalagyan ko na lang din to ng tape para dumikit. Okay. May mga iba lang na dito na hindi na isama, pero kung medyo malaki hindi na halata. Good shit, bro. Good shit. So 25 years na hindi namin matanggal. Wala nang choice kundi tanggalin, hindi katingin. Kailangan katingin na lang. Last na lang yun natitira. Papalitan namin ng button. Allen. Chok! Kamusta, Chok? What's up? Okay. So, ito napalitan na namin ng ng self-locking nuts. Allen with naka self-locking. Tapos ano siya? Stainless. Okay, yan. Yes, stainless. Okay, next is interior.
Hinaw ko itong electrical sa loob ng L2. Yan, gabi na ako. Yan. So, marami-rami akong gagawin. Yun! Okay. Good morning. Second day, alas 7 ng umaga. Yan. Yan. Okay. So, kunin na natin susi. Ito yung dalawang i-retrofit na upuan. Ito yung susi. Talaga sarado. Crank. Ilagay na nga pala itong dalawa. Door jam. Door jam. So ngayon, inaayos ko yung relay. Ito, daming wires. Ayan. Ang relay na gamit ko ay Denso, original Denso, kasi ayoko ng mga Bosch na relay. Pangit. Ano ito, orig. So for mga 16 gauge ang gamit. Medyo magulo pa, ilalagay ko yung Europa. Tapos para may switch. So pag yung isa, then ano yan yun sa Europa. Ito naman, ito off, kasi off yan para ayan, may abang dito. Pero ito ngayon ayos na yung, medyo na-discarga yung battery kagabi kasi pinagtitripan ko. Jump start mamaya. Ito lahat inayos ko. Yan lahat ng mga cables. Mamaya maghihinang-hinang konti. Electrical day. Tapos ko na yung LED. Malinis ang pagkakakabit. Yan. Oh. Okay. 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 Ayun, update. Tapos na yung harap, yung grills na lang ilalagay. Install na yung Europa, tapos na yung relays and everything. Tapos na rin tong inside. Nailagay na yung voltmeter. Tapos na to, na-install ko na yung mga door jam. Mga door jam. So, ang dami pang gagawin, pero share ko lang yung video. Idea lang po mga boss. Ganda. Ni-leather ko to.
naka-latch na siya. So, maganda to bukas. Picture ko bukas para mas maganda. So, 11 o'clock na. Kasama ko pa rin si Jericho! Yo! So, natapos yung plate light. Yung wiring ng LED sa likod. Yung wiring ng ang hood. Yung ang front side. Wiring nito. Tapos, medyo matrabaho. Yung harap buong araw ako naggawa nun. Tapos na rin itong glove box. And nice yung tapos yes, meron ng light. Door jambs all are working properly. Ligpitan time. Bukas maaga uli. Ang kailangan tapusin ay head unit, speakers, flooring, roof, and all interior parts. Lahat ng nasa labas ayos na. Yung park light, hazard, Bosch Europa, tapos may Maruzen na snail horn, DRL. Tapos naayos na rin yung high beam signal at na-charge yung battery. Yan. So that's day 2. Ang daming liligpitin. Bukas ulit. At nga pala, last, yung retrofitting. Tapos na yung retrofitting na upuan. May kakabit na to tomorrow. Sana bibili ako ng black color tomorrow na primer na to. Okay na yung primer nito. Okay. Bukas black color. Ox. Ligpitan time.